Hello, good morning, good afternoon, and good evening mga kalakwatsero at kalakwatsera. Ngayon, kasalukuyan ay nandito tayo sa Samar. Specifically dito sa San Isidro, Northern Samar. So, yon. Ang aking vlog ngayon is paano gumawa ng tableya. Yung ginagawa nating champurado, yung hinahalo sa champurado. So, ang pinaka-main ingredients niya is kakao. So, isa yan sa mga product ko dito sa Samar. So, ang aming partner, si Ate Tess, ay bumili siya ng mga buto ng kakao. Tapos, ang ginawa niya is binilad. Pagkatapos ibilad, ay binalatan. Pagkatapos balatan, syempre, pinili yung mga madudumi at yung mga hindi. And then, yung mga malilinis na, ang ginawa niya, nung mga tuyo na, ay isinangag. Pagkatapos isangag, ayun, pinili ulit, and then, yun na. So, papakita ko sa inyo yung itsura ng kakao na hindi pa po finished product. So, ito po. Yan. Yung itsura ng kakao. So, papakita ko sa inyo ng malapitan. Yan. Nakita nyo ba, guys? So, ito yung pinaka-butil ng kakao na kinakain natin. Masarap po ito. Yan na siya. So, ang bango. Ganyan po siya karami. So, hindi pa po ito nabilad pa lang siya. And then, ito na yung tsura ng tuyo na. So, hindi pa po ito nasasangag. So, yun. Ang bango. Sarap amoy yan. Nakakagutom. Amoy champurado. So, yun yung itsura ng kakao. Na hindi pa siya actually finished product. So, ngayon, ang ginawa, dahil sinangag na kagabi, ang ginawa naman ngayon is pinagiling. So, ito naman yung itsura ng giniling na. Pakita ko sa inyo, guys, yung itsura ng giniling. Ang bango-bango. Nakita nyo ba? Yan na. Pero, hindi pa po yan bilog. Hindi pa siya nabibilog. Ibibilog pa rin po yan. So, mamaya, titingnan natin kung paano siya binibilog. Kasi yung mga nabibili nating kakao, kung hindi powder, ay yung mga bilog na bilog, ba? Diba? So, titingnan natin mamaya kung paano siya ibibilog ni Ate Tess. So, yun po. Pero ito po yung itsura niya, ng finished product na. Yan. Yan na po. Bango. Nakakagutom. Bango. Kaya, tingnan natin kung paano niya gagawing bilog. So, see ya! Ayan na mga kalakwatsero at kalakwatsera, binibilog na po ni Ate Tess. Nakikita nyo ba yan, yung nasa tasa? Yan ay, ano din? Tsokolate din, gawa sa kakao, ginawa ni Ate Tess. Hindi ko na na-vlog yan kasi excited ako dito kung paano siya nagiging bilog. So yan na siya. Tapos yan, anong ginagawa? Pinagtatakip. Tigas na mamaya yan. Ilalagay natin sa ref. Ginaganyan lang pala yan, tapos inaantay tumigas. Oo. Kasi ilalagay yan sa ref para tumigas. Okay. So, ginaganyan pala siya sa dahon. So, pag kinuha sa kakao, pag binilog, gaganyanin natin. Sa dahon din po. Hindi, sa kamay na. Kamay at sa kamay. Ito, parang malinis na tingnan. Hindi galing sa kamay. Yung pala yun. Diba? So, yung mga bilog na bibili natin sa palengke, dumaan yun sa mga kamay. Yes. Ayun. Pag ganito yung shape, siya yung hindi dumaan sa kamay. Kasi, Kaya mamili kayong shape anong gusto nyo. Dumaan sa kamay, dumaan sa... Oo. Gusto nyo ba yung tapos may nakikita kamay? may kamay pa rin, pero hindi naman kaano. Yung sa palad. At saka hindi naman po ito pambenta. So, ano pong ginagawa niyan pagka-harvest? Pag hinog na yung kakao, kinukuha. Tapos, hindi sa sup-sup, di ba? Hindi sa sup-sup ang buto. Matamis kasi siya ang ano, parang Tapos, yung buto talaga na yan. Ibibilad. Yung buto ng kakao, ibibilad. Sisip-sipin mo muna yung ano, parang
parang may yaon siya. Sa dito. Nakikita mo yung rambutan? Parang ganon. Parang ganon. Kakainin mo muna yung sa labas, tapos yung buto. Pag wala ng lasa, Wala nang lasa. May ano nga kami dito, may member na hindi kakain talaga siya ng tsokolate kasi nakita niya yung kakao na sinisip-sip. Sabi niya, ano ba yan? Galing pala yan. Tapos gagawin tsokolate. At hindi niya alam na may balat pala yun. Oo, binibilad pa yun at saka may balat pa naman yun. Oo. Tapos, yung pinakita ko sa inyo kanina guys, yun na, binalatan na yun. Kaya okay lang yun na dumaan sa mga labi ng matatanda, ng walang ngipin. Kasi, meron pa naman siyang balat. Tapos, ibibilad pa yun. So, pag binilad, at pag, maano na, pag yung tuyo na, anong ginagawa? Sasangagin. Para matanggal yung ano, yung balat. Okay. Tapos pagkatapos sangagin. Parang pili, di ba? Tatanggalin mo na yung balat. Pag natanggal yung balat, yun na, yung makita mo. Ayun na. So, kaya safe na safe naman pala, guys. Di naman pala nakakadiri ka kahit yung sino-sinong sumupsup doon, di ba? Hindi nakakadiri. Sumupsup waray eh. Sumipsi pag Tagalog, supsup pag waray. Kasi na yan. Hindi ko lang, ano pa ba sa Yan, so, yan ang pitsura niya. Sabay ka? Sunod pa lang kami. May lasa yan, te. Alin? Yan, mapait lang. Oo, pwede mo kainin. Pero mapait lang. Ah. Kinakain yan eh. Ba? Kinakain na lang yan. Whose chocolate is this? Sa'yo yan. Wala pang asukal yan. Hindi no? Yung ano. Habang nagluluto. Patikim natin ng konti. Nako-curious ako kung anong lasa. Sarap yan. Ako kumakain yan. Kumakain din ako. So, titikman natin. Di ba? Tikman natin. Sarap yun. Pait. Ang pait. Pero okay lang yan. Pag nasanay ka na yan, Pero okay. mas mapait pa yung kape. Alam nyo ba na napakataas ng antioxidant nito? Ng kakao? Ay, ito pa lang aking Napakataas pa ng antioxidant niya. tawagang Pagpasensyahan nyo na yung pedicure kong pangit. Kasi ang dami kong ginawa. Chocolate na pure. Wow, sarap, 'di ba? Pag ako ang gumawa niyan, siguradong kamay yung igaganon ko, paplatin ko yan ang kamay ko. Ang dami palang magagawa, te, no? Depende kasi sa gusto mo kung anong size. At ang iba may hulmaan talaga. Tapos yung susunod niyan, te, bibilugin mo na. Hindi na, ganyan na lang. Ganyan na lang. Ganyan na lang yan. Para, Uniform. di ba lumalaki siya habang So, ayan na, guys. Yan na yung finished product. yan, kailangan pag ano yan. Pinapakita mo sa akin yan. Sa akin lang yan. Oo. At kung nagkamay na green. Eto na mga kalakwatsero at kalakwatsera. Susubukan na natin kung paano ginagawa. So, ganito. Ganyan na. Kahit hindi na masyado ilapan kasi maglalapan pa siya. Katulad lang yan. Oh. Sorry. Di ba lalapan pa siya? Para maano para mahumok pa. Ay, susubukan na natin. Ay. Di ba may chocolate na mapait na mapait. Pagdali, yung cardboard, nakita kumain. So, ganito lang daw kasi lalapad pa naman yan. Ganyan lang. Huwag masyadong palaparin. Nakadalawa na ako. Ang dami palang magagawa ng 2 kilo. Parang hindi nga kakasya yung dahon natin. So, ang kailangan nyo lang ay dahon ng saging. Hindi mapilit.
Pag tinanggal Para yan. hindi didikit pag tinanggal. Ganun lang. Yan, gilid lang. Ayan na guys, nakatapos na ako. Nakatapos na ako. Yes! Yun, nakatapos na ako ng pangalawa. Dali, ka. Nakatapos na ako guys, pangalawa na to. Mga 11. So, ito na ang aking pangalawa. So, ayan na guys, dahil patapos na kami, konti na lang. Pero ang maganda, yung una namin ginawa, Malambot pa rin. tumigas na. So, tingnan nyo po. Charan! Tigas niya na. Oh. Tumigas agad. Ilagay sa ref. So, yung mga una namin gawa ay matitigas na po. May kuhilyo, wala. Pwede na natin ibenta. Chik. Hindi. Ready to ano na siya. Ready to... Oh, ang titigas na oh. Kakatuwa oh. Mga chocolate. Mga chocolate oh. Ang kulit. Oh, di ba? Ang tigas na oh. Ganda. Di pa nga tayo natatapos matigas. Ang bilis na pala tumigas. Ha? So, ito na nga guys. Tigas. Ito yung last. Ay, hindi pa last kasi may dahon pa tayo. So, dahil matigas na yung iba, ready to ano na, ready to pop. Okay na guys. So, thank you, thank you. Ito na, malapit na tayo matapos.